Hello, techies! Welcome back to my channel. Kung bago ka lang sa channel ko, click mo naman yung subscribe button at notification bell and select all para ma-update ka sa mga latest uploads ko. So for today's video, ipapakita ko sa inyo kung paano gamitin ang Duotone Effect in Canva. So para dun sa mga bago lang po sa channel ko, I will post the links para sa aking Canva tutorial series para later on mapanood nyo po and ma-update kayo kung paano ba talaga gamitin si Canva. So without further ado, techies, let's start! So meron naka-ready na po ako dito. Ang step 1 natin is changing logos color. So, ito po, transparent yung logo na to. So, pwede natin siyang palitan ng colors using Duotone Effect. So, dito sa ating dashboard, lakihan ko lang siya. So, doon sa click lang natin tong mismo object, and then dun sa effects, click this, and then makikita natin yung duotone. So, click lang natin yung see all, and then makikita natin yung maraming style ng duotone effect. So, iba-iba siya. So, pwede natin gamitin sea green. So, ayun, violet, and then lavender, and then classic or sepia. So for example, I will use this myrtle. So nakikita nyo tong parang sa settings niya. Click lang natin yan, guys. So ayan, makikita nyo meron siyang color for highlights and shadows. So ibig sabihin, click lang natin yung color na yan, and then pwede na tayong magpalit ng gusto nating color. So, for the highlights, so ayan siya. Pwede natin siyang gawing red. And then, sa shadow, pwede din natin palitan siya ng shadow. Okay. Ayan. Let's say ganyan siya. And then, itong slider, pwede natin siyang i-adjust. So, ayan siya, guys. So, yun. And then after that, click on apply. Yan. So, yan. Pwede na natin palitan yung color ng ating logo. So, next is creating shadow in an image. So, nakikita nyo guys sa screen ko, meron akong image dito ng girl. So, wala siyang shadow. So, gagawa tayo ng shadow niya. So, copy ko lang siya, guys. Ctrl-C and then paste. So, I have here this another sample. And then, balik tayo sa effects. Duotone. So, for example, gusto ko siyang color monotone. Yan. Guys, and then from here, yung settings niya, so pwede natin siyang palitan. So gusto ko yung shadow is black. So halimbawa, alam nyo yung hex code ng black, which is 6 na 0. Okay, and then yung highlight niya, sabihin natin, I will make it gray. This one. Okay, and then apply. So, ayan, nandito na tayo. So, guys, so pwede natin siyang palitan, i-adjust yung kanyang color. So, from here, click lang natin yung adjust. And then, yung brightness niya, may slider here. Pwede natin yung
i-adjust from here. So, gawin ko siyang black. And then, konting blur. So, yan. Para hindi naman siya dark na dark. Or, okay. And then, gusto ko siyang bawasan para hindi strong yung pagka-black niya. So, I will go here in transparency. So, ayan guys, nakita nyo? Okay, so, let's say okay na siya. So, I will move this in front of the original. Okay, so, nag-fit na siya. Extend ko lang siyang konti. And then, I will bring this I will bring this edited photo to the back. So, and then adjust. Okay, so hindi siya nakita yung aking palitan ko siya. Okay. So, balik ko lang siya guys. And then, I will bring it backward. Ayan. So, nakita niyo na siya guys. So, kung halimbawa, ayaw nyo na sobrang strong yung kanyang shadow, adjust lang natin yung kanyang transparency. So, ayan. So, nagkaroon na ng shadow yung ating original image. And then, last one, creating two different duotone on the same photo. So, I have here original photo. So, I will copy this first. Ayan. And then, ito, so change na natin yung kanyang tone. Balik tayo sa effects. And, duotone. So, for example, I will make this photo amber. Okay. Oh, wait. Hindi siya contrast sa ating background. Palitan ko lang siya, guys. Let's say this one, green. Okay, and then the other one, I will change it to pop. Okay, and then after that, I will choose from the elements a grid para may style siya. Frames. I will choose from frames. So, for example, okay, this one. So, ang original ko is itong green tea na yan. And then, I will put it there. And then, ito yung ilalagay ko dito. Oops. So, double click lang natin guys para ma-adjust yung image. So, wait lang. Sana siya.
Kasay siya doon nung nasa harap. Okay. And then, adjust lang natin. Ayan na siya, guys. Ito na siya. See? So, ayan guys. So, konting adjust lang and then we can achieve the Duotone Effect. So, okay. That's all for today. Techies. So, another learning na naman po para sa ating lahat, ang ating nagawa today. And if you find this video helpful, please consider subscribing and share nyo na din sa mga kakilala nyo sa tingin nyo ay interesado para makatulong naman tayo sa kanila. Thank you for watching and see you on my next video. God bless everyone!